Anyway, naputol tayo. Hindi man lang ako pinag-intro. Naglobat agad siya. But, good afternoon, guys. Yes, alas 12 na ata dito. Kung nakikita nyo, nakapostura po tayo. Char, postura. Today, mag-vlog ako. Pupunta ako ng mall. Char. Ayan naman, magwalwal na naman tayo. Actually guys, ayan, naputol ulit tayo kasi napuno yung memory card. So today, ang plano ko sana guys ay maglinis ng bahay and then after maglinis, mag-film ng haul. Pero, ang inday, iba na naman yung iniisip. Mamaya ko na lang sasabihin kung ano yung gagawin natin doon. But anyway, I'm so excited. Char, nakikita nyo nga yung kalat. Ito sana din, i-film ko din sana to na maglinis dito sa filming room ko. But, ayan, naka-makeup lang ako. Char, makeup, tapos maglalagay din ng mask, diba? Useless din. So, i-ready ko lang yung aking mga... Ay, kalat. I-ready ko lang yung aking dadalhin na bag. I think ito lang na bag yung dadalhin ko. Kukunin ko lang yung mga resibo. So, papakita ko lang sa inyo saglit yung aking outfit. So, ayan siya guys. Ito lang na bag yung dala ko. Yung binili namin sa Hawaii. And then, yan yung aking shirt. Tapos, white jeans na may konting, hindi talaga konti, hindi may butas-butas. And then, yung aking, ayan, yung spadrille. Spadrille tawag dito, no? Na galing Aldo. Aalis na tayo. Char! Excited ka, te! Excited din ako at kinakabahan. Charot. So, naguguluhan pa rin talaga ako kung anong isi-set up ko dito sa camera, guys. Yung setting niya ba? Kasi minsan sobrang puti niya. Minsan okay lang din. Kaya minsan paiba-iba yung quality ng aking vlog. Kasi iba-iba yung setting na tinatry ko. A few minutes later. Kakarating ko lang dito sa Roseville na mall. I think pang ano ko ata to, pang third time ata ko punta dito. Una, yung dinala lang ako dito ni Garriott para mag-dinner sa Ruth Chris. And yung pangalawa is nagsauli ako ng Zara ko na damit. And ngayon, yung pangatlo. So, anyway, hindi naman about dyan yung video. But, nawala tayo saglit kasi iba kasi yung dinaanan ko eh. Ewan ko nga ba, bakit hindi ako dito dumaan? Ewan ko, basta iba yung dinalhan sa akin ni GPS. But, nandito na tayo, nakapark na rin ako dito. Ako sa pinakataas talaga na parking. So, ngayon, papasok na tayo ng mall at magwalwal. Char! I'm so excited. Excited ako guys at kinakabahan. Malalaman nyo kung bakit. Maglalagay lang tayo ng mask. Ayan, of course. Kasi kailangan na nating magsuot ng mask. Sobrang useless yung ating pagpapaganda. Charot! Maganda ba? Dito din ako dumaan nung last time. Gusto ko nga magtingin-tingin actually ng gamit ng pambahay. Hanapin natin yung store na gusto nating puntahan. Char! Ewan ko kung naririnig niyo ba ako guys. Oh my God, Dashi. Saan ka pupunta, Jen? So, dyan tayo pupunta. First time magwalwal. Excited ako guys at kinakabahan. So, nakalinya lang ako. Merong linya. A few moments later. Eventually. Oh my goodness. Nagwalwal si Inday. My God. We're gonna unbox this one, guys. But for now, I'm gonna go to Zara. Hey guys, nandito na ako sa sasakyan. And pauwi na ako. Before that, dadaan lang ako saglit sa my store para bumili ng mga kailangan ng asawa ko. But, tada! Here's our baby. Baby! Tapos, ayan, nag-Zara rin ako, diba? Tuduwalwal na this. So, good luck sa ating
Ano? Pagdating sa bahay, siguro i-haul ko lang to sila. Siguro itong Zara, I'm pretty sure sobrang ano nitong video na to. Sobrang short. So siguro i-ano ko lang siya. I-try on haul na rin. Isama ko sa video na to. I will see you guys pagdating ko sa bahay. I have to vlog this. First time ko makakita ng down saging dito sa Safeway. Tingnan mo, gusto kong bumili. Kasi gusto kong gumawa ng ano. Suma nakasaba ba? Bibili kaya ako? Ano siya? 249 pounds. Diyos ko. Tapos pwede lang naman siguro frozen, no? Bili nga tayo isa lang. Isang ganyan ba? Wala ka dira. Wala ka dira. So, yan na yung mga nakuha ko. Ayan. So, nandito na ako sa bahay. Kanina pa ako actually dumating. Siguro mga 30 minutes ago. And nag-ano lang ako, kasi nga galing tayo ng store, pinut away ko lang yung mga binili ko doon sa grocery store, I mean. Ngayon, i-haul ko kung ano yung nabili natin sa mall. So, yung pinuntahan ko lang naman na store doon sa mall ay ang Louis Vuitton, of course. Ayan. Ito guys, ipapakita ko lang siya na ganyan, kasi I will definitely film a separate video na i-unbox siya. So, ayan siya. Louis Vuitton. This is my first Louis Vuitton. Oh my God. Itong vlog na to, guys, I think this is one of my exciting and definitely crazy or ano ba tawag dito? Terrifying vlog. Kasi nga, ayun, na-purchase ko na yung aking gustong bilhin doon. Stay tuned sa ating unboxing dito sa ating Louis Vuitton. Louis Vuitton. Zara. Next. After ko mag-Louis Vuitton, pumunta ng Zara. Bago Zara, unahin ko muna ito. Pumunta pala ako sa Bath & Body Works. Bumili lang ako ng mga more hand sanitizers. Kasi nga, ginagamit ko siya sa trabaho. So, ayan lang. Actually, parang nagmahal sila, guys. Kasi dati, mga $6 ba yun? Or 7. Ngayon, ano na siya? $8. Ayan. Meron din akong vanilla bean. Ayan. Warm vanilla sugar. Sarap. Ito, meron ako dati nito. Ewan ko kung meron pa ba ako niyan. So, ayan siya. And then, meron din akong pumpkin cupcake. So, tara. So, yun lang sa Bath & Body Works. Now, proceed tayo dito sa ating Zara. So, iano ko din to siya, guys. Itra-try on. Siguro, after ko siyang mapakita sa inyo. First, meron akong ito. Turtleneck lang siya, guys. Tapos, I'm not sure kung anong pangalan nito, but try kong hanapin siya sa website nila, and then ilalagay ko yung link sa baba. But, ayan siya, turtleneck, na parang crop top ata to siya. And then, rib. Oh, yan naman tayo sa rib. Ayan. Size medium ta siya, and then, $9.90. And then, next, meron tayong, ayan siya. So, feeling ko para ulit siyang crop top. Pero, meron siyang mga pa-string dito sa gilid. Again, ano siya? Rib. Ayan. $12.90. Alam nyo guys, gusto ko sanang bilhin ulit yung bodysuit na sabi ko na gusto kong bilhin. Yung may pagka maroon, red siya, na perfect siya for fall. Kaso, meron dong size medium guys. Pero, meron kasing damage yung tela niya. Kaya sabi ko, ayaw kong bilhin yun. So, our last is jeans. The skinny in Liberty Blue. Slim fit, skinny leg, mid-rise. Ayan. This is in the size 40 or USA 8. $50 or $49.90. O, diba? Ayan yung itsura niya. And then, meron siyang paganyan dito sa dulo. Ayan siya sa likod. So, that's it for our try-on haul / vlog, di ba? Kasi guys, yung pinunta ko lang talaga sa mall ay yung
Louis Vuitton store. So kung ang tingnan siya personal yung gusto kong bag, bago ko siya bilhin. But luckily, meron sila doon. But anyway, again, I will film a separate video for that. So, stay tuned kayo sa aking Louis Vuitton unboxing para malaman nyo kung ano yung aking binili doon. Feeling ko hindi naman masyadong mahaba yung vlog. Kaya sinama ko na lang dito yung aking Zara try-on haul. And pasensya na kung hindi talaga ako masyadong nag-vlog doon sa mismong store ng Louis Vuitton kasi nahihiya din naman ako, guys. And first time ko din kaya, diba? Char. Alam mo yun yung feeling na papasok ka sa ganyang store, parang na-awkward ka. I hope you guys enjoy this video, and if you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already. And I will see you guys in my next video. Bye!